Bakit na ba ganito? Ang buhay nga naman ng tao, di mo maintindihan, di mo malaman kung saan ka tutungo. Kung makamit mo na ang pangarap, di pa rin masiyahan ang nais mo'y madagdagan, limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit na ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bakit nga ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan, mayroon nga akong kaibigan, sobra-sobra na ang kayamanan, pero nais pa rin niyang madagdagan. Ang buhay nga ng tao, sadya bang ganito? Kaya ako hinalito. Bakit nga ba ganito? Ang tao walang kasiyahan, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bakit nga ba
ganito ang tao'y walang kasiyahan. Alright, mga kadong, mga kadidang, pagpasensyahan nyo na uli yung boses ko, talaga bumawi muna ako ngayon, masyado na mababa yung kinanta ko kasi nung live nga kumanta ko, mga kadong, ay pumiyok yung boses ko dahil nga hindi nga nakapag-practice ng ayos, kaya maigi na nga pipiliin ko muna yung mga kanta na medyo mababa lang dahil di ko maiwasan talaga pumipiyok yung boses ko. Kaya pagpasensyahan nyo na, mga kadong, at sana'y nagugustuhan ninyo yung inahahandog ko sa inyong awit dahil ito'y kagustuhan ko naman na sana'y makapasaya kayo ng konti. Sana pagpasensyahan nyo na rin ulit yung busis ko. Walang practice. Ang kamay ko nga, mga kadong, sumasakit na sa pagtapoy sa gitara dahil wala ng kalyo. Talagang ito yung ebidensya na talagang hindi na nakapag-gitara parati dahil siyempre, mga kadong, kailangan muna maghanap buhay dahil sa mga bayarin sa pagdating ng mga katapusan, pagkain pa sa araw-araw, mga kadong. Kaya yun, mga kadong, sanay na gustuhan nyo na yung itong awitin na inahandog ko sa inyong kanta. At shout out sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga mag-subscribe pa, sana mag-subscribe na kayo. At sana panoorin nyo, mga kadong, at konting-konti na lang himbot, sana'y maabot na natin yung ating pangarap na sana'y pagtagumpayan ko na itong bilang isang magiging YouTuber, mga kadong. Pero hindi pa naman ako ganap na YouTuber dahil hindi pa naman ako tanggap ni YT. Kaya sana nga maabot ko yan, mga kadong, at sana hindi nyo ako iwan. At ako'y nangako rin sa inyo na ako'y nandirito lang at laging magmamahal sa inyo at magbibigay sa inyo ng kunting kasayahan man lamang, mga kadong, lalo na sa ating mga OFW. Sa pamamagitan lamang nito ay mapasaya kung man lamang kayo, mga kadong, mga idang. Alright, mga kalidang, mga kadong, hanggang dito na lang muna ang aking video na ihandog sa inyo. Maraming salamat, mga kadong. Bye-bye! Dididit! Bakit na ba ganito ang tao'y walang kasiyahan?